Once again, mga kalinga, po yung araw ay nandito tayo sa isang tinutulungan natin na nagka-problema po tayo ngayon sa kanila kasi sa pangyayari na di ko inaasahan ito. At tanungin natin bakit nangyari ito. Ayun, mga kalingap. Kaya iklaro ko lang sa kanila kung ano yung pangyayaring ito. Yun po sa magulang ni Justin. Tanungin natin kung ano yung bakit ganun yung ginawa. Ayun. Ate Susan! Dito tayo kila Justin ngayon. Justin! Kumusta? Ha? Ilaw. Ano? Ilaw. Walang ilaw? Run out? Oh, sino kasama niyo dito? Ha? Sino kasama niyo dito, Ate Susan? Sabi lang pong mag-ina. Kumusta na? Kumusta kayo? Ito mga napakainig. Oo, yung ano, Ate Susan, yung mga chinat mo sa akin. Ay, yung pinagchat-chat mo sa akin. Eh, nare-ribong na kasi mga ulo namin. Ulo ko na lang. Mabawa, awan ka. Sabi ko, ay, pati din naman ako may sakit. May inaasikaso, pinipilit kong unawain yung mga pinagsasabi mo sa akin sa chat. Pero hindi ko maunawaan eh, kasi parang sobrang na disrespect naman ako dun. Marami naman nagtuturo sa akin, ma'am, na lumapit ng araw ako sa ano eh. Sabi ko eh, hintayin ko muna kakot, baka naman sakali ka kung puntaan kami, ma'am. Eh, yung muna. Marami na nag-alo sa amin na ganun nga. Sabi niya, eh, kumano ka na? Gumawa ka na ng aksyon. Sabi ko, hindi. Hintayin ko muna sila, ma'am, na baka pa punta rin. Anong aksyon na gagawin niyo? Diba, nagpaliwanag naman ako. Nagpaliwanag naman ako sa inyo na sabi ko, pupunta ako dito. May inaasikaso lang ako. Nagpa-check up pa nga ako sa diet kahapon kasi may nararamdaman ako. Ano, kaya nga ako. Tsaka yung sponsor na tumutulong sa inyo, sabi niya na sana makaunawa daw kayo kasi pati siya may problema. Eh sabi niya kaya nga binigyan daw kayo ng puhunan para at least may pang-alalay. Hindi yung mahahayaan na ganito, maputulan ka ng kuryente at sa akin masisi. Ay, hindi ko naman po, ma'am, alam na yung palang pampuhunan na yun ay nakalog pala yun sa anong pang kuryente. Siyempre, baga po, ma'am, yung puhunan na yun, hindi naman po laging kan permanente ang kinikita. Ay, kasi na naman, baga po, ma'am, yung puhunan namin, unaanto na po lahat, wala kami, lahat ng pangangailangan doon, baga po, ma'am, kinukuha sa kakakita. Dapat ano, Ate Susan, hindi yung ganun yung behavior mo po at pare-parehas lang naman tayong may pamilya, di ba po? Tapos hindi lang naman po kayo yung tinutulungan ko, madami. Tapos ako, nagkaroon ng sakit, may nararamdaman, pinipilit ko lang gumalaw. Ngayon, kinontak ko yung sponsor, sabi niya, puntahan kita at gusto ko niyang kausapin. Ba't ganun daw yung naging attitude mo sa akin? Dapat di mo daw sinabi na... Ba't sinabi mo daw na ako yung nagdi-decision para sa kanya? Hindi, ate, siya nagtatanong para sa kalagayan niyo kung ano dapat gawin. Kasi ako nga yung vlogger. Ako yung dahilan kung bakit nakita kayo na sponsor. Dapat hindi daw yung ganun. Dapat yung mag-antay kayo, maging thankful kung anong meron. Hindi yung sa pilitan na gusto nyong meron na yung pampabahay. Dapat ipahawak na sa inyo yung pampabahay. Hindi naman po kami namimilit, ma'am. Hindi naman kami namimilit. Sabi ko nga na eh, kung talaga ako hindi kaya ng sponsor, kahit kung pubo lang po. Yun nga yung sinabi niya, na sabi niya, mag-antay daw kayo at mabibigyan din naman kayo. Sa ngayon, yung anak niya, may problema. Eh, wala naman tayong magagawa, Ate Susan. Mag-isa lang yung sponsor natin. Mag-isa lang yung sponsor niyo. Buti nga po ay, ano, may tumutulong. At naawa siya kay Justin. Dapat hindi yung gano'n na ako yung sige ang ano niyo.
Galit na galit ka pa sa akin na ano, sabi mo sinisilip ko yung naibigay sa inyo, hindi naman sa ganun Ate Susan. Ang akin lang, mapabuti kayo, hindi yung ganito na umaabot sa ganito, na puputulan pa ng kuryente. Nasabi ko, akala ko ba may kahati kayo dyan sa baba, bakit umabot ng ganung kalaki yung bill nyo? May kahati naman kami, ma'am, siyempre. Alam naman ninyo na hindi naman yung naghahati ng patas. Saka, ang binabayaran lang talaga nila, yung talagang sa kanila. Yun naman talaga. Pero yun yung nakaraan na bill nyo, na kahati mo sila. Siya baga po, ma'am, kaya lang eh, hindi talagang hati yun. Yun po talaga, kumbaga, parang halimbawa, halimbawa 800 yung bill. 300 lang sa kanila dun. Pag halimbawa 1,000, edi 300 pa rin sa kanila yun, ganun. Eh, siyempre, pag halimbawa na-late naman ng bayad, yung penalty, yung bayad sa putol, sa akin na yun kasi late na akong magbayad tayo. Siyempre, sa akin na yun. Katwira nila, oh, nagbigay na sila bago mag-penalty. Oh, siyempre, wala na silang babayaran nung penalty kasi nagbayad sila nung wala pang duty. Oh, at sinabi ng sponsor kasi sa'yo na naawa kasi laging ganyan na lagi kayong nagkaka-penalty at lagi kang late magbayad kasi wala nga kayong ano. Kaya kanya binigyan ng puhunan para may pang-alalay na yung ganitong sitwasyon na hindi siya makapagbigay kasi hinandel na niya yung bahay niyo. Tapos kinausap ka, handelin yung kuryente. Pero biglaan na may problema siya sa pamilya niya kaya hindi din siya nakapagbigay. Hindi din siya nakapadala agad. Kaya yun sana yung intindihin natin. Kung hindi lang dito, ma'am, napakainit talagang sobra. Kaya kung tesin ay talaga, isa-isa na lang nagkakasakit. Kasi nagreklamo ka kanina, naawa ako. Kasi sabi niya sa akin, ma, ganyan siya ng ganyan. Di aya, di raw niya kayang init. Na napaluha na lang ako sa kanya kanina kasi at bakit nawala ng ilaw. O yan nga po yung gusto naming ipaalam sa inyo na hindi habang buhay nandyan kami sa tabi nyo Ate Susan. Sana gawa nyo ng paraan kasi nung nasa kabila pa kayo at nung mga nakaraang buwan, kaya nyo naman po baga magbayad. Yung nasa diba kabila po kami, ma'am. Kahit wala kaming ilaw man, ma'am, nagtitiis kami nung kasi hindi po napakainit doon. Nakita naman baga po nyo, pagpasok nyo pa lang sa bahay, presko yung bahay, kahit ganun lang. Eh dito po, ma'am, ultimang inumin namin ng tubig, ma'am, napakainit. Maligam-gam. Oh, inumin ka, nag-school. Maligam pa lang pinakuluan yung tubig. Pero namin nga nagsasabi, yan, napakainit talaga dyan. Sobra dyan sa taas, para kami talagang ditong inaano. Bakit pumasok kayo sa loob, ma'am, yung talagang ano. Lahat ng gamit na wala kaming gamit na hindi mainit. Diyan lang kami natutulog ayo sa may pintuan. Ganun nga talaga ngayon yung panahon Ate Susan, kahit saan ka pupunta, sa bahay nga, sa boarding house din namin, sobrang init kahit sabihin mo mababa yung ano namin tirahan. Ganyan talaga. Tingnan mo lahat ng tao nagkakasakit din. Pare-parehas tayo, nakakaranas ng ganyan. Kaya bang sabi ko sa inyo, ma'am, makapwede po kayong lumipat sa baba at malamig-lamig doon. Sabi baga po, ma'am, yun, eh, hanggang may na lang naman kayo. Sabi ko, eh, sige po, hanggang ganyan. Kaya nga, yun naman ang sinabi nung ano, tumutulong sa atin na sabi niya, kahit hanggang ngayon na lang kayo, at yun nga, akala niya ay may ano na ngayon yung bahay. Di ko alam, kayo mag-usap kasi sabi niya, mag-usap daw kayo. At sa akin naman, Ate Susan, siguro ay ano, tama na muna yung ano ko sa inyo kasi ganito nga, laging may problema sa inyo ay laging ako ay nasisisi, ayoko naman yung ganitong nag-problema din sa ano. Sa akin naman okay lang po, ma'am, basta sabi ko baga po, ma'am, chat ko po naman sa inyo na hindi ko naman po kailangan magandang bahay, basta kahit kubo-kubo lang, ma'am. Oo, pero mag-antay tayo. Yun yung sabi ng ano, tumutulong na hindi natin mapipigay yun. Yeah, yun nga po. Kahit anong sasabihin mo, hindi natin mapipigay yun kahit anong gagawin natin Ate Susan. At ang hirap po talaga yung sitwasyon niya din. Isa din na nagtatrabaho lang, hindi siya yung talagang mayaman, may kaya, hindi siya yung ganun na tao. Kaya sana maintindihan mo, hindi yung ganun na ako yung sisihin mo sa ano, mga nangyayari sa inyo.
Tsaka nung una pa lang, wala akong sinabing libre lahat, Ate Susan. Anong sabi niyo po, ma'am, yun? Hindi, tingnan mo nga, ipakita mo sa akin yung video kung may sinabi ako. Yes, ah. Ang sinabi ko, bahay na upahan, siya yung tuloy-tuloy na magbayad. Hindi ko sinabi na pati kuryente, tubig. Siya po, ma'am, sinabi niyo po, ma'am, yun. Ipakita, bahay, oh, ipakita mo sa akin yung video. Tubig, ilaw, kaya nga po ako nainganyo nung sabi ko. Hindi, dun. Sabi ko, lilipat na kayo at nababa naman kayo dito. At least yung upahan na yun, hindi man kayong gagastos dun yung tumutulong sa inyo. Bahay ang sinabi ko lang, kahit kausapin natin siya ngayon, siya yung kakausapin kasi mo. Kasi kung yun lang sinabi nyo sa akin, ma'am, edi hindi na kami malipat kasi isipin natin hindi, kasi, magbabayad pa kami. Hindi, Ate Susan, hindi ganun kasi binenta mo agad yung bahay ay... Wala naman kaming kaalam-alam, binenta mo po. Kaya binenta namin. Kasi baga po, ma'am, na inapuray niyo kami na ngayon. Lumipat na kayo, Ate Susan, at ano, sabi ko pa nga sa inyo, ma'am, wala po kaming kapira-pira talaga, lilipat kami. Wala pa kami, ultimo pa masahe sa tricycle, wala kami. Oo, kaya sabi namin, kami na lang ang mag-handle sa, ano, sa pangbayad ng tricycle para makalipat kayo. Ito na mga kalingap, i-ano natin siya. Andito na. Andito na po. Andito na po kami. Hello, Ate Susan. Ito, kausapin mo siya. Kausapin kita. Ito yan. Huwag po kayo magagalit kay Commander. Kasi hindi naman po siya ang... Ano dyan, kahit tayo, ako po ang may kasalanan dyan. Siya, sinabi ko naman po kay Commander na may problema po. Kunwari, ako rin may anak na apat na anak. Ngayon, kaya nga po, ang ano dyan, wala naman po kayo problema dyan sa bahay niya. Dahil ako naman nagbabayad, tsaka wala po ko sinabi na pati lahat na ano dyan, libre. Una, umpisa pa ng bahay dyan, tsaka umpisa po. Itinina niyo po yung, ano, yung gagawin Commander. Hindi ko po pinapabili sa inyo, pinapanay mo na yung bahay ninyo dahil hindi pa nga nakakanan ng bahay nun. Kaso nga lang, binenta niyo po yung bahay ninyo agad. Dahil sinabi mo nung una, ibibigay mo sa anak mo yan at uuwi yung anak mo dyan. Kaso binenta niyo yung bahay. Bakit parang ang lumalabas para sa Commander pa? Parang nagiging pangit ang image. Walang problema kay Commander at Susan. Ano yung camera, yung mukha mo? Para magkita tayo ba? Ngayon, hindi ko kayo inaano dyan, napabayaran. Ako na nga ang manalambay ng bahay dyan. Dahil ano, tapos yung ilaw sa akin na nga eh. Pagkain nyo na lang po ang pinaproblema nyo dyan. Sana maintindihan nyo rin po yung situation ko dahil may apat na anak po. Kung sinabi ko na may guard commander, netong ano, kung gusto mo, upahunti lang yung tingin kita ng pera dyan. Mapapatayin mo ba yung bahay agad yan? Kung hindi ang tingin ng 5,000 to 5,000, tanong ko na ulit Susan. Iharap mo daw yung ano mo kasi hindi ko nakikita po yung mukha niyo. Nagmamadali ako kasi may trabaho ko. Ngayon iha-add kita doon sa messengers ko na bago. Yan, akin na yung ano, resibo ate. Ako magpapa, ano. Yung magkano yung ano, magkano po yung ano, yan yung resibo nyo, resibo nyo. Opo, ma'am. Ano yun, may fee din yung pagpa, ano? Iba pa po mo dyan yung bayad sa putol, wala pong nakalista dyan, kasi babayaran mo na yun doon, ma'am. Iba po yung penalty dyan sa putol, iba yung ano. Kapag pag binayaran mo po, ma'am, bali dalawang resibo po, yung resibo ng putol, saka po yan. Kasi yung sa putol yata, ma'am, may 84 po. Pesos? Opo. O, di bali, 1 to lahat, ano? Oh. Tsaka, yung bahay nyo pa, babayaran natin para wala nang problema. Sana wala na akong marinig, ate. Yun lang yung, ano, yung pakiusap ko sa inyo. Narinig nyo mismo sa sponsor. Hindi ako nagdi-decision dyan. Kung pinapahanap man kayo ng mga bahay, ganun, eh, yun po ay para sa inyo yun. Hindi para sa akin, hindi para sa sponsor. Kung nade-delay man, nagkakaproblema din po siya. Tao din po yun ay. May pamilya din, may anak din. Narinig nyo naman po lahat yun at sana maunawaan nyo. Siyempre po, siyempre po, sa dala ng kung ano mga naisip ko.
Hindi ko naman alam kung anong mga chinachat ko. Basta isip ko lang kasi parang talagang mama, ano, hindi ko naman isip ko, ano na baka ako nangyari sa'yo, parang akong, parang ako kami parang pinapabayaan. Parang ganun ba, ma'am? Kaya nakapag-chat ako sa inyo nang hindi maganda. Kung ano man po, ma'am, yun, sana po maunawaan niyo ako kasi nakawa po kasi ako, Justine. Minsan nakaplakaw po siya dyan. Nakatingin siya sa labas. Sabi niya, tinuturo niya yung bahay kung matutuloy daw. Sabi ko, hindi ko anak alam. Tapos siniilaw daw. Sabi niya, putol. Sabi. Si Ma'am Ay? Sige, sabi niya ganyan. Si Ma'am Ay? Sabi niya sa akin. O, tinan mo pati bata. Ako yung sinisipi. Bakit ako yung anak ganate? Kasi kung ako lang talaga yung ano, yung masusunod, matagal na kayo talagang napabahayan, eh, gano'n lang naman po yung ano, kinikita ko sa YouTube ngayong buwan, wala po akong sinahod ngayong buwan. At sobrang baba. Yung tingnan niyo yung views ni ano ni Justine, doon lang naman kasi ako nagkukuha ng pantulong. Ilan lang yung views ni Justine? 800, 900. Siguro mga 10 piso lang yata yun pumapasok pag ganung mga views ate, kaya maintindihan niyo sana ako. Hindi yun ako yung sinisihin niyo at grabe po talagang ano, nakaka-stress po. Grabe pong ano at ang dami po naming inaasikaso. Ako naglalakad ako, may nararamdaman. Kahapon nagpa-check up lang ako. Pinipilit ko lang maggalaw-galaw at kailangan naman po. Di naman po kami mayaman para hindi ako gagalaw. Kahit nga may sakit ako, gumagalaw ako, gumagawa ako ng paraan. Dapat sana maunawaan nyo yun. Si Kuya Alman, nakikita ko dyan, naglalakad-lakad. Sana siya yung padiskartein mo kasi ikaw nag-aalaga. Siya hindi diskarte para sa inyo. Nagtitinda po man yun sa terminal. Nagtitinda. Dapat nagtatabi-tabi ka ng paunti-unti para ano po, hindi yung ganito, umaabot ng ganito. Sa araw-araw niyang kinikita, hindi naman po pagal laging ganun ang tubo lagi, ang kita. Sa araw-araw din ang baon ng bata. O, hindi rin, ma'am, hindi ka rin makapagtabi. Makapagtabi ka unti lang. Tapos, pag ano na ano, nagagastos din. So, buti sana po, ma'am, kung halimbawa po, kompleto kami sa bayan, hindi na kami bibili ng mga ganito. O, lahat ng ano niyang wala. Siyempre, doon din namin kinukuha. Grabe, wala na ibang talagang trabaho si Mr. Mo. Wala nang ano. Nagaano naman po, habang nagtitinda siya, ma'am, nagwa-washing. Tapos nagpapataya pa siya ng waiting. So, yun ang ano niya, ma'am, halos ano nga lang po. Halos nga lang, hindi na siya nagpapahinga. Ngayon, sa ngayon, di siya nagtinda ngayon kasi meron silang meeting sa center. Sige na, bayaran ko tong ano niyo, tapos yung bahay niyo, ate, ah. Yun yung binigay ng ng sponsor. Bahay, tsaka itong bill nyo. Ngayon, sana maisipan nyo yung ano din sa amin, kung kami yung tumutulong lang, hindi yung pigain nyo kung ano yung problema dito. Hindi naman po pwedeng ganun kasi sinabi ko na sa inyo, hindi kami habang buhay na nandito tumutulong. Dapat mag-ano din kayo, magsipag, gumawa ng paraan. Nagawa naman po, ma'am, ng paraan. Talaga, napakahirap po talaga, ma'am. Kahit anong gawa ng paraan, ma'am. Kasi malalakas pa kayo. Ilang taon ka pa lang, Ate Susan? O, ako lang, ma'am. Kaya ko maghanap buhay, ma'am. Kasi siyempre, baga po, ma'am, sa halaga, hindi ko ma'am pwede hindi. Pabaya si Justine. Oo, si Mr. Mo, baga, madaming paraan. Madami pong paraan. Halos nga po, maghapon na lang siya nag-ano dyan, ma'am. Siyempre, nagtitinda siya sa terminal. Hindi naman laging iiwanan yun. Habang titinda siya, nagwa-washing siya ng van. O, pag nagwa-washing, habang nagwa-washing siya, yung mga driver, nagpapataya siya ng waiting. O, ganun na nga po, ma'am, para dagdag kita. Para naman po, hindi kahit paano, hindi naman po malipasan kami ng mga ng pangailangan dito sa bahay. Siyempre, meron din kami minsan binabayaran sa school. Dagdag baga po, ma'am, rin yun. O, dagdag. Pero, ate, huwag ganun. Dapat magdahan-dahan yung, muna, yung pagbitaw mo ng mga bagay-bagay. Siyempre, kahit papano, tumutulong pa din kami naman sa inyo. Hindi yung ganun na pagsabihan mo ako na ako yung nagdi-decision.
para sa sponsor. Narinig mo naman. Narinig mo yun. Ikaw mismo ang nagsabi, siya mismo ang nagsabi sa iyo na wala akong sinasabi sa kanya na ganito gawin, ganyan. Hindi ako ganun, Ate Susan, sa mga sponsor na yan. Alam nila yan. Kaya sabi ko, napikon na nga ako. Last na ano ko na sa kanila. Kasi ayoko din naman, ako yung nasisisi sa mga nangyayari. Kasi wala naman akong kinalaman dyan. Ako lang yung daan, nagiging daan, pero hindi ako yung totaling ano, sabi ko. Sabi niya ay naawa lang daw siya kay Justin, kaya nakikiusap. Pero yun yung sabi ko na ano, last na nampunta ko sa inyo. Kasi ganito nga, ganyan yung nakita kong mga chat mo, mga pinag-chat mo sa akin. Mahirap po talaga yung ano, katayuan ng isang vlogger na kagaya ko, maliit pa lang. Ang subscriber ko, ang followers ko, gagasino lang po yung ano, last month po, wala din akong sinahod, kaya wala din po akong maiano sa inyo. Ayun mga kalingap, at nandito tayo sa bayaran ng kuryente dito sa Kapalonga. Ito, babayaran na natin yung kuryente nila, Ate Susan, mga kalingap. At yun nga po, yung naging problema, ako yung sinisisi tungkol sa nangyari sa kanila doon. Ngayon, itry natin kausapin yung may-ari ng bahay na ilipat natin doon sa pinakasilong para hindi sila masyadong nainitan. At sabi ko ay sana next time wag ako yung sisihin nila, kasi hindi naman po ako yung nagdi-decision kung anong kalagayan po nila. Kasi malalakas pa naman po sila, mga kalingap. Pwede pa silang magdiskarte at binigyan na namin sila ng puhunan, at sana naman yun ay makatulong para sa ganitong sitwasyon. Ayan, magbabayad na tayo. Ito tayo muna. Tayo dito, mga kalingap. Ate Susan! Wala pa? Nabayaran ko naman na kanina pa. Wala pa. Wala pa, ano? Bukas na pa yung mga ilaw. Bukas na? Na ano naman na. I-ano ko lang to, yung natira dun sa padala. At nabayaran ko na yung itong bahay. Tapos kinausap ko na din si nung may-ari, bumaba na lang kayo dun sa baba. Oo, ito yung natira. Oh. Yung susi po mam nun. Hindi ko alam. Bukas kaya yun? Alam ko lang po natin. Oo. Bayad na yung bahay. Tapos yung kuryente nyo, okay na. Pati yung connection niya, may fee pala yun, ano? Meron po, ma'am. Bali, 1,250 lahat yun. Kasama na yung lahat yun, yung isang resibong sa putol. Yan na. Tapos antayin nyo na lang kung ano, di ko alam kung ano. Ito, yung resibo. Uwakan mo na lang din. Yan. Ayun, sinabi niyo na po, ma'am, doon na pwede kami lumipat sa baba. Oo, sa baba. Alam din ng may-ari, sabi niyo mainit talaga doon sa taas. Sabi ko eh pwedeng lipat sila dito doon na isa baba, pinagtirahan nila dagay dati, sabi oo daw.